Ewan ko, nakakuha na po itong live pero waiting for guest ang nakasulat dito, ano? Kasi yung orientation na 'pag gano'n ayaw niya. So, magandang hapon, magandang gabi po, magandang umaga po sa ating lahat, ano. Ito po muli si Berlumabin Gabaon, Berlumabin TV. Ah, Nais ko pong, i-shoutout kayo pong lahat sa lahat po ng aking mga subscribers. Nag-live po ako dahil nami-miss ko na rin po kayo kasi marami po kasi akong, na-overload sa trabaho kasi kaya hindi na po tayo nakakapag-vlog. Unlike before, maluwag-luwag po ako, nakakagawa po ako ng mga editing, ano, nakakapag-vlog po ako. Pero anyway, ito rin po naman si Mr. Gabaon, si Berlumabin. Kumbaga sa buhay, ito pa rin ay handa pa rin pong may mga na-execute, may napo-focus na maliit na patungkol pa rin sa siyempre hanap buhay, di ba? Pagkahanap buhay sa trabaho natin ay pupuwede naman po tayong mag-focus, makinig ng mga ibang vlog maski yung mga procedure, yung mga orientation, yung mga how, paano, yung ginagawa ng mga successful na tao. Puwede nating i-adapt yon even though na hindi po sa ating business. Puwede po nating i-adapt para sa ating buhay, para sa ating trabaho. Kaya nga ako ay gano'n din po yung ginagawa ko. Yung sa business, hindi po tayo kasi businessman, eh, kagaya ng mga iba. Investment, ah, diskarte na natin yon. Wala naman siguro pong, kakaunti na siguro yung wala namang konti-konting investment ng mga OFW ngayon kasi very wise naman na yung mga OFW, eh. May mga kanya-kanyang investment na rin 'yan. Kaya po gano'n po yung buhay. Basta kapagka ang masasabi ko lang kasi yung, nakalagay sa description ko, yung laging description ko pa rin 'yan, eh. Isasaklaw natin 'yan sa ating live na ito. Basta yon yung mga attributes ng mga successful na tao hindi masama na i-apply natin sa ating buhay. May kasabihan nga kung mangarap ka, pangarapin mo na lang na marating yung araw. Kahit bumagsak ka man o nag-failed ka man, at least nalampasan mo na yung buwan, 'di ba? Gano'n po yung buhay talaga, eh. Kaya ngayon, 2024, 'wag lamang po puro puro ano 'to, puro FB, puro media, puro nasa platform lagi, o di kaya puro pelikula. Manood po tayo ng mga pang-edukasyon, ayan. Malaking tulong po sa ating buhay 'yan. But of course, 'wag po nating kalilimutan yung mga motivation, 'yan, inspirational talk, preaching, 'wag po nating kakalimutan 'yan. Kasi 'yan yung pinakauna sa ating buhay kasi as we know, we are created by God natin. Kaya mga kabayan, dito sa Berlumabin Gabaon TV, isa po kasi akong safety practitioners for 15 years. Kaya nagbablog po ako ng mga sari-sari. May mga vlog din po akong sa safety, nagka-vlog din po ako. Pero mostly yung mga vlog ko ay yung mga experience ko sa buhay at saka yung naranasan ko sa buhay at kung paano po rin naman ako nakahawak ng pera na mas malaki. Ano yung sa hirap na pinanggalingan ko kasi ang hirap yung isang kahig isang tuka sabi nila, ako hindi lang gano'n. 11 kahig isang tuka lang. Kasi siyam kami na magkakapatid. Tapos yung nanay at tatay ko 11 na kami sa aming pamilya. But thanks God at thanks sa mga tao na naging modelo at yung mga magaganda ang loob. Kasi nung araw wala naman, eh, hindi naman tayo makaka-access, wala naman tayong pagre-researchan na YouTube, Google, sa mga may podcast wala tayong naririnig, sa Facebook, Instagram, Twitter, wala yan, eh. Hindi tayo nakakarinig nung araw at saka hindi pa umuusbong ang computer.
Yan, mga digital business na yan. So ngayon na lang din. So why not kahit may edad na tayo, no? Basta wag lang po tayong negatibo. Makipagsabayan po tayo. Pagsabayan po natin yung ating karapatan, pribilehiyo para gumanda rin ang ating buhay, di ba? O ganun po. Kaya na yung napapag-usapan natin, ano? Nakikita ko ang dami na rin content creator. Hindi po masama 'yan kasi hindi naman nag-content creator 'yan una sa lahat kung wala siyang believe sa kanyang sarili. Pero kaya nga sabi nga ni Idol yung mga napapakinggan natin si Sir Arvin Orobia, kung hindi ka mag-e-execute, ano yung silbi ng mga magandang iniisip mo? Wala rin, 'di ba? Kaya kailangan po nating mag-execute. Yung kung mag-failed tayo, hayaan natin kasi failure is a part of success sabi nila. Oo nga, nasasabi natin 'yan. Pero ang tanong, nag-failed ka na ba? Ayun. O kung nung nag-failed ka ba, umatras ka na? Siyempre, ako nararanasan ko, kinain ko lahat, tinanggap ko lahat yung mga kuwan sa akin, yung mga criticism, maging constructive o destructive 'yan, tinanggap ko lahat 'yan. Ayan. Kaya tuloy lang po tayo mga kabayan. Kasi sa mga subscribers ko, alam ko meron pa rin nagtutuloy na nagsu-subscribe. Siyempre, ah, mayroon din akong failure kasi dito dati na kuwan, hindi ko maayos-ayos kaya tinigil ko, pero hindi ko winala itong kuwan ko na ito, YouTube channel ko na ito. Because I made this, crinate ko 'to, dito ako nag-vlog. Ngayon basta na lang ako susukot mawala, ayaw ko namang gano'n. Di ko iniisip 'yan kung hindi man kuwan, basta alam ko ang gusto ko mag-share ako. Hindi man dito kumikita ng pera, 'pag nag-she-share ka nade-develop mo yung sarili mo, nade-develop mo yung relationship mo, naa-apply mo rin sa pang-araw-araw na buhay mo. Kung paano ka makipag-deal sa mga matataas na tao sa iyong trabaho, paano mo i-deal yung mababang tao, yung nasa middle class. Alam mo kung naririnig mo yung mga vlog at nag-vlog ka, kaya hindi masama. Ngayon kung pagkaloob ni Lord yan, someday somehow maaayos yung mga problema na yan kagaya ko one day. Pagka mga nag-for good na tayo, ma-focus natin sa ating bansa, although thanks God. So ganun po yung buhay talaga. Kaya naku po, 'wag po tayong mawawalan ng pag-asa po, lalo na sa mga subscribers ko. At kahit hindi ko man subscribers na sakaling mapanood nito in the future, 'wag po tayong susuko sa buhay natin. Sa totoo lang, hindi lang po tayo nag-iisa. Ayan, hindi lang po tayo nag-iisa. Hindi ka lang nag-iisa na may pinaglalaban sa buhay, na may pinagdadaanan, na mahirap ang pinagdadaanan. Lahat tayo. Pero tayo po ay tumatayo, tayo po ay lumalakad ng patuloy at umaasa dahil mayroon po tayong responsibilidad una kay Lord sa ating asawa at mga anak. Ayan, at kung maluwag-luwag tayo, kahit hindi naman yung mga kapatid natin at buong pamilya nila, ayan po, at saka yung mga kamag-anak natin sa di na kay kamangan nga kunada iti Ilocano, sa Binan, lahat mga kamag-anak niya meron po tayong relationship, meron po tayong obligasyon din sa kanila at sa mga kapatiran natin, kaibigan, ayan. Lahat ng mga kamag-anak, mga kabats natin, meron po, o 'di ho ba? Kaya napakaimportante po 'yan. Wag na wag natin walain yung ating pag-asa. Dahil yan na lamang ang isa sa tunay na kayamanan natin. Tunay na kayamanan yan ng tao. Una, yung faith. Ayan. Yung faith is the assurance of the things we are hoping for. Ayan po. Ayan. Kaya kung meron po tayo niyan, napaka-importante. At saka yung oras. Yung positive thinking, napakaganda po sa buhay natin na magkaroon po tayo ng positive thinking, positive perspective and views sa ating buhay. Kinakailangan po natin 'yan mga kabayan. O kung ikaw naranasan mo yung naglalakad ka medyo nahihilo ka at tapos pag upo mo dun sa kwan di mo alam yung gagawin mo, hindi mo
Di mo ma-figure out kung ano yung gagawin mo sa trabaho mo. Pero thanks God dahil alam natin na mayroong humahawak sa atin at may umaalalay na Lord, magpapatuloy tayo. O, 'di ba mga kabayan? So, napakaimportante po 'yan. Malamang hanggang dito lang 'tong live ko na 'to, pero sana po ay nabigyan ko naman kayo ng, inspiration. Ano, sana po ay nabigyan ko kayo ng, motivation. Okay po? So, Bernard Gabaon TV po, ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon nagsasabi sa inyo, go negosyo. Practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay masenso at gumanda ang iyong buhay, kabayan. God bless po.